Hello, good afternoon everyone. Magandang umaga sa Pilipinas. Welcome to Real Talk Discussion that Matters. Ito po ang inyong lingkod, Kellogg's Dayag. Bago ako magsimula na magsalita, please cascade and please share po sa lahat ng pages ng DDS at BBM. Medyo malamig dito ngayon sa Amerika and na-late ako kasi nagpasyente pa, of course. Paki-share lang muna bago tayo magsalita. It was reported at Balitang Amerika na nagsalita ang mga dilawan dito sa Amerika. Sina Loida Lewis, and even here in San Francisco, sina sa Atty. Rudis. They had a rally yesterday at the embassy. They have an issues on balota na hindi napadala on time. They took it against Duterte. In fact, it is not Duterte na nagano. It is actually sa Comelec. Paki-share po, talagang binusalan. Pag-comment nga kayo or mag-ano. Kasi ni isang tao lang akong nakikita. Grabe naman talaga, oy. Paki-comment, paki-share, paki-comment. Grabe talaga, wala ni isang tao, imposible naman. Saan ba ang mga tao dito? Wala na ba talagang... Wala akong nakikita. For real, wala akong nakikita. Bakit kaya ha? Grabe. Yeah. Paki-like, paki-share po. Meron na. Mr. Orlando Marana, sir. Paki-share po sa lahat. So, wala, grabe. Dalawa lang nanonood. Imposible naman talaga masyado, oy. Wala akong nakikita talaga. Why is that? 3. Tina Cris, Leonora Caballero. 3 kayo. Oh yeah. Binusalan or sa signal? Okay. Go. Si Loida Lewis, yung mga kalaban natin dito na mga dilawan, ng mga billionaire, they were featured at Balitang Amerika. Pinost ko niyan diyan. Sinabi nila is that Duterte will be the most powerful president in the country. So, with the premise of the politics of fear na si Duterte ay maging makapangyarihang tao sa Pilipinas. With that, dapat hindi natin ibigay sa kanya ang kapangyarihan by electing the senators allied to the president. Kasi nga, the last checks and balance daw ay nasa Senado, sabi ni Maria Reza of Rappler. Sabi ni Loida Lewis na this May, and I quote, this May 13 election is the choice between dictatorship versus democracy. So, Pilipinas, pumili daw tayo. Dictatorship versus democracy. Ano ang pipiliin natin? Ako, at my end, sasagutin ko ito siya. Attorney Loida Lewis, between the option of democracy and dictatorship, at my end, I'd rather have a benevolent democracy in Duterte because we know where his heart is para sa tao, para sa mamamayan, rather than the brand of democracy, of the Western democracy, of the Dilawan democracy, which, on the first place, democracy for the oligarchs, for the rich, exclusive for the elite. That brand of democracy, we cannot swallow. We want a democracy that is inclusive from the lower sector of the society to the highest sector of the society. That's the democracy that we want. And enough of the freedom without responsibility, because that's lawlessness. Enough of the ability to speak, freedom to talk, freedom to speak. But if the sentiments is not within the bounds of your belief, it is a false news or it is something na hindi dapat paniwalaan. Enough of that hypocrisy. Because if you want freedom really to talk, to speak, therefore you should not regulate. There should be no censor. Because freedom should be holistic in the first place, right? Biruin mo, papiliin tayo ng demokrasya at sa dictatorship.
kahit anong, this is a politics of fear. Takutin ng Pilipino na kung buboto kayo ni Sapbongo, kung buboto kayo ni Glenn Chong, kung buboto kayo kay Bato de la Rosa, kay yung mga kandidato natin, mawalan na ng demokrasya ang Pilipinas. Kasi magiging powerful na si Duterte. He can do what we want. What he want. Precisely the case. Kailangan natin si Duterte na maging successful sa kanyang panukala kasi alam niya that his policies and programs is in tune for the welfare of the Filipinos. Hindi niya pinayaman ang sarili. Hindi siya kumuha ng lakas at power para magkaroon ng domination, para mag-alipusta, para mangurakot, para manakot, para to take benefit on the entitlement. Kayo, yan ang gawain ninyo mga Dilawan. In the guise of freedom, in the guise of ability to speak, in the guise of free enterprise, free press, in the guise of decency, in the guise of political correctness. But where is your heart? It's all word of mouth. Para ka lang pare na nagsangyaw ka, para ka lang nag sa podium. Para ka lang negosyante ba? Na negosyante ha, magsabi sa mga trabahante niya, mga tindira. O mga dudong, mga inday, pagtakos na mo og asin, pagtakos na kayo ng munggos at bugas, yung 1 kilo ha na tinakos nyo daan ha, kunan nyo ng 1 gantang para hindi siya maging 1 kilo para makaginansya tayo ha. O yung munggos niyo, yung asin, yung mantika nyo ha, dapat hindi 1 litro ha, dapat 900 ml ha, para may ginansya kayo. Pagkatapos yan mga dudong, mga inday, akyat na kayo dito sa taas, magrosaryo na tayo. Yan ba? Tama ba? What the heck? Di ba? That is the brand of the yellows. The culture of fear. Creating an envisioned, unformed, unconcrete fear to spread to the people para matakot ang mga tao. Na kung i-elect natin ang mga kandidato ni Duterte, maging powerful si Duterte at maging agresibo, maging diktator siya. I'd rather have a dictator wherein there is a rule of law, wherein there is order, but his heart is in the right place. A dictator, but a benevolent dictator. Hindi nagnakaw sa kaban ng bayan. Kasi, ginawa ng mga proyekto, pabahay, lahat na kinulang kapanahunan ng Aquino. I'd rather have that. We want discipline, we want order. Kayo ba sa pamilya ninyo? Gusto nyo ba ang mga bata ninyo? 5 years old na, sige, 5 years old pa, okay, hala, sige, you have the freedom, sige, laag dito na. Gusto nyo ba? No. You have to put order, you have to give rules para maging tao sila na may responsibilidad sa bayan. You cannot just give freedom without responsibility, right? So, yung mga sinasabi nila na politics, the politics of fear na kung mangyari ganito, ganyan, sige, iboto niya ang otso diretso. The, checks and balance is good for a healthy democracy, for a nation to succeed, para walang pang-alipusta, walang abuse of power. There should be checks and balance. But the opposition right now is not a constructive opposition. They are obstructive opposition. They are not there for checks and balance. They are there to destroy the seat of power. So, nagtingin ang mga puti dito. Akala nila I was talking for the American politics. Actually, I'm in Whole Foods. So, ako dito, di ba? So, they thought that ang opposition ay constructive. Hindi. Kayo, tanungin ko kayo, Tina Chris, Erlinda Bersanibo, o Jennifer Robic, o Bujay from Germany. Tanungin ko kayo, gusto nyo ba ng isang oposisyon na ang demeanor ay very obstructionist, katulad ni Trillanes? Kung i-elect nyo ang otso diretso, 8 na magiging tao ay magiging katulad ni Trillanes. Do you think it will benefit the people? Ha? Do you think so? Miss Carmila Hartley? Ha? Do you think so? It will benefit the people? Hindi. Kapakanan lang nila ang tingnan. They are very narrow-minded to the point of they don't
have the lens of the other side of the spectrum. Kung ano ang pananaw, ano ang intensyon. Sa kanila lang is personal na interest, vested interest, the politics of fear. Kung i-elect nyo si Duterte, mga matay lahat ng mga tao. Kung i-elect niyo si Duterte, ang mga kaalyado niya sa Senado, magiging diktador na siya, ganito, ganyan. I'd rather have somebody at the side of the president na ipanukala at magiging successful at mapurso ang mga programs and policies ng Pangulo rather than somebody katulad ni Trillanes na hindi constructive but very obstructive. Magkikreate ka pa ng taga-obstruct sa panukala para sa mga tao. Magkikreate ka ng demonyo na panay-obstruct. Walang nakikitang maganda. Gusto nyo ba na magiging 8 na Trillanes ang ihalal ninyo sa Senado? Hell no, right? If Loida Lewis, attorney Loida Lewis, if you said that the May 13 election is a battle between dictatorship and democracy, I would rather choose a dictatorship wherein there is rule of law, there is order, and we know for the fact that his heart is at the right place, rather than have the brand of your democracy wherein there is lawlessness, there is abuse of power, there is corruption, there is apathy, there is mediocrity. I'd rather have a performer, dictator. Alam namin kung saan ang puso niya. And if you said that he will be the greatest president in the history, that's fine. Because a greatest president like him will do everything great for the people. Will do everything great para sa sambayanan. Rather than somebody like Noynoy Aquino na ang magaling lang sa pagsigarilyo at pag-ubo-ubo. I'd rather have somebody that has stricto but has political will and has sense rather than Santa Santita, kurikong Santa Santita, luhod-luhod pero madyungira. Sus, pagka madyungira na lang, piliin nyo. Ha? Do not be clouded. Do not be clouded with their sense of propriety, with their sense of political correctness, with their sense of decency. Pero sa likod, pangulimbat sa pira at sa kaba ng bayan. Sa likod, pang-alipusta, entitlement, paggamit sa mga PSG, naggwardyado si KrisAquino for 6 years in the office. Magkano kayong sinahod sa mga PSG paggwardya lang ni KrisAquino? Mag-shooting doon, mag-shooting dito, magganito, ganyan. Paggamit ng presidential plane, magamit ng mga, diba? That's entitlement. They are using the will of power, the seat of power for their own benefit. So, bakit ka matakot if Duterte will be the greatest, the most powerful president in the country? Alam naman natin kung ano yung panukala niya, hindi naman nakakasama sa atin. Diba? Diba, Boljak? Diba? So, Mr. Jason Nakoma. So, Miss Loida Lewis, Attorney Loida Lewis, wake up in reality that whatever black propaganda that your group here in the States will gonna spread to the people. Filipinos right now is not deceived by you allege fake news, manipulation, a messenger, messenger of fake news. No. Hindi bulag ang mga Pilipino. Hindi ang mga Pilipino ay walang pag-iisip. Nag-iisip na. It is not because of what you sabi niyo mga deception. We are not deceiving you guys. Alam ninyo yan. Nakikita at nakikita ng mga tao ang diferensya sa isang Duterte na leader na may political will na ginagawa ang lahat versus sa isang Maginoo pero labaw ng kaayong nga Lucifer pa versus isang kurikong Santa Santita versus isang mga putang ina nagliparan pero lahat ginagawa para sa bayan. Diba? Why do you have to put credence in political correctness, hindi bastos, ganito, ganyan, appropriateness, presidential, blah, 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 but no tangible effects to the people. I'd rather have somebody, mga bullshit mo bali-bali, but then ginagawa niyo ang trabaho mo. Sometimes, for a good leader to make sure that his policies, programs, and projects are being implemented,
sometimes he has to be tough and rough. If a good leader doesn't have political will, indecisive to do things, he will never be successful in whatever programs or project that he has in mind for the people. Kasi sa isang grupo ng lube, ng niyog, mayroon talagang buang-buang na isa. Sa buong Pilipino, 104 million, wala bang buang-buang? Karami kaya, di ba? So, kailangan yan kasi hindi lahat ng mga tao sa Pilipino ay matitino. Kailangan yan. We need that, di ba? Kasi kung walang disiplina, walang mangyayari. The brand of the Yellows also is they have the victimhood culture. Victimhood culture. Ito i-relate ko to sa hometown namin sa Ronda, Cebu. Brand talaga ng mga yellow. Biruin mo, yung style ni KrisAquino o Ninoy Aquino na magsabi noon. Kasi for lack of words, to mitigate the grief of the SAF 44 na mga pamilya, magsabi nila si Aquino, patas na tayo, namatay din ang tatay ko. So, namatay yung asawa niyo, mga tatay niyo, mga ano niyo sa 44, quits na tayo, namatay din ang tatay ko, di ba? Very tactless and, glorifying the culture of victimhood, na pareho tayo, victim tayo, or kawawa kami kasi victim sensationalizing things. Like ni KrisAquino, lahat na siya ang biktima, siya ang kawawa. Ginagamit ito sa mga dilawan, especially sa Ronda, Cebu. Anne-Marie Blanco, balik-balikin kita, Day. Yung anak ng narco politician na pinatay na mayor ng hometown namin sa Ronda, Cebu. Nagtakbo siyang konsyal ngayon. Meron siyang pinalabas na istorya, kwento sa hometown. Sabi niya, yung mga PDP laban na kandidato daw, nilangkat daw ang mga trampolin. Yung nilangkat, kinuha ang mga trampolin ng mga kapartido nilang madilawan na mga naging NPC ngayon at they invaded, whoever nagawa, invaded the privacy sa mga tindahan na sa store na nilagyan ng mga mukha nila na akala mo magaganda at mga ano naman, mga kurakot naman, mga incompetent at mga inutil naman, at nagsabi sila na pailob lang, let's be humble kasi maano lang ang Diyos sa atin, kasi ang nagawa ng kasamaan, ganito. Hindi daw nila mabidyohan kasi madilim at van daw ang nanglangkat sa mga trampolin sa mga dilawan na mga naging NPC ngayon, So, mga PDP laban daw ng langkat. Pangalawa, nagsabi, I will recapitulate and capsulize, you said. Nagsabi siya na, yung barangay na parang gibulgarize ang balay, something like that, kalyado nila, something like that. It was vulgarized or something. And it didn't happen way before na sila daw, let's be humble, pailob lang daw, ganito, ganyan. Die! I tell you, you are glorifying the culture of fucking glorification of the victimhood culture. Paawa effect para magkaroon ng simpatiya. On the first place, Anne-Marie Blanco, kung sinabi mo na hindi mag-videohan kasi very dark, hindi mapicturan, however dark it may, and however brazen black it is, the fact na may camera kayo, may picture kayo, kahit hindi makita ang mukha, produce it as an evidence na kaalyado ng mga PDP laban ang naglangkat. Do you think a neophyte candidate for mayor of PDP laban, no experience in politics, no experience in dirty machinations, no experience in traditional style of getting votes, will result in that machination, in that activity? Dili maro. Neophyte pa ka, magminaro na ka, magpabuang-buang na ka. Trabaho na sa mga trapo katulad mo, katulad ninyo. You are trying to be a victim here. You are trying to be a victim na maawa ang mga tao, paluoy-luoy, ganito, ganyan. Day, wa pa kagipanganak na tag-ana nako ang sa imong utok. Pagkapanahon ni Mayor siya, gubot ang lungsod sa Ronda. Kisay nagpapinusilay sa mga tao. Imong amahan.
Imong amahan, nagpapinusilay sa mga bukid dito para magubot ang lungsod. Tell me about it. Buhay pa yung nagpinusilay dyan sa ano, ha? Buhay pa. Pasalitain yun sila. Binigyan yun allegedly ng mga armas ng ama mo para magpinusilay, para magubot ang lungsod, mamidya. Ha? You are creating a sensationalized issue to show it to the world that, hey, this PDP laban, this they are violent. We will create a demon out of them if we will elect them. Stop the crap. That is devoid of logic. Sinya, type in Acosta. She doesn't know me personally. Hindi kami kaibigan. Hindi kami wala. We never had a chance to talk, wala. But I bet my cast on somebody na hindi Blanco, na hindi sa inyo, para naman makatikim ang bayan namin ng kaginhawaan. Oh, you guys are confident na manalo kayo. Kasi magbigay naman kayo ng malabakara. Balita ko, 2,000 to 5,000 pesos per head. Kasi may 100 million kayo na ipamigay sa eleksyon. Ha? Ang kakapal ng mukha, manghambog. Tanaw na to in May 13 kasi kinsa patilawon tamog kapildi. You guys are confident because ang hambog mo nga namoy 100 million pesos for a 5th class municipality. Ganyan kayo kayaman. Saan galing yung pera mo? Ninyo. Ha? Saan galing yung pera ninyo? Ha? 100 million for a 5th class municipality. Unsaon man na pagbawi? Di yan mabawi-bawi. They will use everything, vote buying, para i-elect sila tanan, pati mga bulayog nga mga konsehalis na puryagaba. Sos, puryagaba lang. Si Ninya Jorpire akong masuportaan diha. Puryagaba. And then moingon mo, the councilors are helpful. Kung walang tubig, kung walang bugas, magbigay ng bugas. Kung may mamatay, magpunta sa mamatay. Then you create a non-profit organization designed for that. Do not run for public office. Magpasahod ng 75,000 pesos a month para magkaway-kaway sa mga tao, para magbigay ng bigas kung walang may bigas, para magbigay ng pera kung mga tao hindi nakabayad sa kuryente. Create a non-profit foundation. You will be more effective than running for a councilor, than running for a mayor, because that is not the job description of the councilor or so. Di ba? Huwag kayong maging bastos at huwag yung tamakan, manipulating the mindset of the people, creating a sensationalization, creating a culture of victimhood, glorifying that we are victim, that we are... Sinong magbiktima sa inyo? Kayo ang hari dyan sa lungsod. Ha? Sinong magbiktima sa inyo? Then to make an insinuation, ang mga PDP laban, kinuha yung mga posters, madilim kasi, hindi pwedeng picturean at hindi pwedeng, even it's brazen black, you're making stupid out of the people, even if it's brazen black. Ang kamera na ay flashlight, pwede kang mag-video, mag-camera, bisag ngit-ngit pas, panyaw, ngit-ngit pas lang nangamatay. Ayaw, mighimo ang bugo, kaya di may pareha ka, bugo ni mo. Ha? Kasi, those type of nakakaano na kasi, it's an insult or intellect. Pareho lang yung teleserye. Araw-araw mag-iyak si Julian Santos sa TV, mag-iyak araw-araw. Sa ginawa ng Diyos, mag-iyak araw-araw. Ikaw naman nanood, mag-iyak ka rin araw-araw. That is already a brazen display of stupidity. Yan, ganyan kayo, mga Dilawan at mga NPC na taga-Ronda, ganyan kayo. Ganyan kayo. Mr. Dags Bautista, Amy Marcos, Batuan, go endorsed by INC. Thank you sir, thank you. Iboto din natin ito, manang Amy Marcos. Papanalunin natin siya kasi at the time of former President Marcos, alam natin na ang puso niya ay para sa mga tao. Itong pinakapanganay na anak ni former President Marcos, matalino, mahal ang mga tao. Kahit ano pang sabihin sa mga Dilawan, Marcos' heart is for the people. The same with Duterte. Unlike the Aquinos, that their goal is only preserving the legacy of mom and dad, the legacy of the Aquino, mga kurikong Santa-Santita, If Loida Lewis would say, this is a battle between dictatorship and democracy, I would say, this is a battle between good and evil. Good na pakitang tao,
pasanto-santo, mga hinampak daggo laming pangtamparusog bali-bali versus evil og baba magsalita, not because it's a how he raised, or not because it is his culture, or it is a sign of his character, but it is out of frustration from the maladies that he inherited from the previous administration. Kung magalit ka, magpapi-ay ka talaga, di ba? Siyempre, you put your heart, your dedication to it, pero may corruption pa rin at hindi ginawa. Siyempre, mapapi-ay ka, kayo ba? Kayo ba? Analogy ko, pinaaral yung anak nyo, ginastusan nyo, ganito. You raise them well, you give them everything. Pero nakita nyo lang, nagpabuntis-buntis lang, ha? Hindi pa nakagraduate ng high school. Hindi ba kayo magputang ina? Ha? Ganon din si Duterte. Nakikita niya ang Pilipinas. Ganyan. Si Tosay na bastos, ganito, ganyan. Who would not see PI on the first place? Amerika nga, nangliparan ng motherfucker, mga bullshit dito. Di ba? Francis Lopez, yeah. Edna Ochima. Ano kasi ma'am, I am just, sabi ko, yung nakikita mo na ang the way they manipulate the people, na biktima tayo, pailob lang, humble lang, hindi na picturean yung naglangkat sa mga posters kasi gabi na, madilim. Regardless kung wala nakita, anino ang nakita, produce the pictures, produce the video kung meron man talaga para ma-prove namin kung kalyado ba ng PDP laban, or if in case ganting literal meeting na aliado ng PDP laban, did it come from Sinya Acosta na ganunin ang gawain nyo? Si Sinya Acosta, walang bahid na pamulitika yan, walang bahid na pang traditional pangurakot yan, walang bahid yan na narco-politician. Kamu ba? Sige. Masabi ba niyong wala? Pag tayong magbasusan dito at mag-retaliate mo under the table, if you retaliate once, I will gonna repay it to you more than 100 times. Anong gusto nyo, ha? Hindi ako nananako sa inyo, pero huwag kayong magpaano-ano, paawa-ipik. Tama, paawa-ipik. Paawa-iping, pero wala. Gimulis siya ang lungsod. Paawa-ipik, pero brutal, gimanyak ang lungsod. Paawa-ipik. Ganyan kayo, ha? Walang hiya ninyo talaga. Paawa-ipik kayo. Sus, hindi na kayo nahiya. Sus, wag na. Kaya nga namatay yung tatay mo. Alam na yan sa buong lungsod. Sus, bastos kayo, ha? Mga salo talaga kayo. Ako, nagali talaga ako nung nag-post na ganyan. Yan ang gawain sa mga traditional politician. Hindi kayo lang ang making that machination to paint the other side of the to create a propaganda so that they will look bad and you will look good. That is your brand, mga Dilawan. Ganyan na ganyan kayo noon pa. Pinasama, hindi gamitin. Ang Bataan nuclear power plant ni Marcos, even the government invested $2.3 billion. It could have been the savior of the energy crisis in the country. KrisAquino did not bother to use the nuclear power plant because maalala ng mga Pilipino si President Marcos, bahala nang magkahirap-hirap kayo. Ganon. And the same thing na ang pananakot nila ngayon is, if you elect kaalyado ni Duterte, magiging powerful si Duterte, alipustain ang mga Pilipino, ganito, ganyan, manyakon ang Pilipinas, lamutak ang Pilipinas, ganyan. 3 years na nangyari, ginanon ba ni Duterte? Hindi. Di ba? I mean, we have to wake up in reality. Ito lang ang contention ko, Attorney Loida Lewis, Attorney Rodel Rodes. The opposition right now that you said will provide checks and balance is not a constructive opposition. The people that are like you are obstructionists of justice, obstructionists of welfare, obstructionists of development for the country. Because you guys would want to protect the interest of the oligarchs, of the Lopezes, of the Meralcos, of the Ongpins, of the Tans, Duterte's heart is at the right place. Even if he will be the most powerful country in the world, his intention is for the welfare of the Filipinos, for the progress of the nation, for the self-determination of the Filipino people. Yan si Duterte. So I'd rather have the Hugpong ng Pagbabago candidates with Doc Willie Ong, number 1,
with Attorney Glenn Chong, with Attorney Larry Gadon, Madam Amy Marcos, Bato de la Rosa, Bongo, sino pa ba? Francis Tolentino. Meron pa akong slot na isa either, I don't know, Sergius Menia, he has a good record, but I don't want Tomas to be very hambugiro. Kapatid kasi sila. You know what, I like Enrile. We see the bad side of Enrile, we see the good side of Enrile, but nobody cannot take it away from him that he is a man with an acumen in the law. Rafi Alunan. Please, balato nyo na sa akin. Rafi Alunan. Huwag niyong sabihin na, Dilawan si Rafi. Hindi siya Dilawan. 1986, it's a revolution. Rafi Alunan worked at the private sector. 1989, after he's a part of the third batch appointed by Coricong Santa Santita to lead the DOT, Department of Tourism, because he exemplified well at the private sector. Hindi siya Dilawan. Kinuha siya to serve. Nagserbisyo siya. Ramos took him for the DILG. He performed well. He is a crisis action leader, crisis mitigator. Somebody with acumen on the law, with the implementation of the law, everything. And he's futuristic. During the Kakampi online rally, I asked him a very relevant question, which was not asked by others before. Like, we are in the advent of the fourth industrial revolution, with the advances of technological, digital, physical infrastructures in a scale and in a speed unparalleled in human history. I said, what can you do if you'll be elected as a senator to prepare the Filipinos to embrace artificial intelligence, robotics, genomics, machine learning, data science? Kasi sa Amerika, ginamit na yan namin dito. Artificial intelligence, sa healthcare, ginamit yan namin dito. Genomics, ginamit na yan dito. Madetermine na ang bata na ipanganak, anong magka-diabetes ba ito, anong sakit niya dito. Ginamit na yan. It is at our hand already. How we do the notes, the documentation, data science, lahat. Sa Pilipinas, ginamit nyo ba? Wala. Wala pa, mapag-iwanan tayo, my God. Dito, pwede ka nang magsakay ng Uber na driveless driver. Pwede ka nang robotics lahat. Andito ngayon ako sa Whole Foods. Kailan ba yan darating sa Pilipinas? Singapore is embracing that. We have to prepare the Filipinos to be competitive in the global arena. And he said, under the law, the country's budget, annually, it should provide 2% of the total budget for science and technology. Pero hindi daw ginawa. Kaya pala, of course, nagka-brain drain, pumunta sa ibang bansa ang mga engineers na magagaling, ganyan. But you know what? If only somebody, they will gonna have a law. Kasi may mga matatalinong mga Pilipino talaga. Yung mga, sa mga public schools na mga valedictorian, salutatorian, gagawin niyo na ng scholar na huwag maging aktivista ng scholar ng UP. Enhance their STEM, science and technology, and yung mathematics, yung sciences subjects, enhance their creativity, their invention, innovation. Yan sa Pilipinas kulang, mag-antay lang tayo na magkaroon tayo ng teknolohiya, sundin na natin. Pag nasunod na natin, luma na pala sa ibang country. I mean, you know, we have to be model of the behavior na may innovativeness. Hindi tayo dapat magpahuli. Kaya tayo, sabi ko, the country cannot really progress kung nobody will invest in science and technology. Kailangan yan. And he answered well. Rafi Alunan, experience, sa pagpili ng kandidato, experience, kailangan mo. Expertise goes with experience. Incorruptibility. Alam ang batas. And the heart should be in the right place. And that's Rafi Alunan. Iboto natin siya. Rafi Alunan is 100 times more efficient, effective, and qualified than Grace po, Nancy Binay, Bong Revilla, Lito Lapid, combined.
he will be 100 times more effective, efficient, performer, qualified than the four combined. Right, Ate Selimir? Right? So, within, mag-ano pa po tayo ng mga senatorial line-up natin o hindi pa. So, yun lang ba ang sinasabi ko ba na huwag tayong magpadala sa pananakot ng Dilawan na kung iboto ang kaalyado ni Duterte, Duterte will be a dictator like that of Marcos. I'd rather have a benevolent dictator but the heart is for the people. Huwag tayong mapaniwala sa mga narco-politician na magsabing kinawawa kami, inalipusta kami, nilangkap ang mga posters. Sila lang din ang nagpalangkap. Binulgarize ang bahay ni Kapitan, hindi mavideohan, hindi mapicturan kasi madilim. If you post something on the Facebook, regardless madilim o wala, may makuang anino o wala, the fact that that is the evidences na binulgarize or anong i-post nyo para magkaalaman na kung hindi ba gawa-gawa. Kasi ganyan kayo, magaling kayong gumawa ng kwento, mga Dilawan. Diba? Erenia Flores, yeah. So, ang sa akin lang ba is, if Loida Lewis said this is a battle between dictatorship and democracy, I would say this is a battle between good and evil. A good president, even if you said it's autocratic, dictatorial, but there is rule of law, there is order, and versus somebody that are good only at talks but not at walk, right? Francis Tolentino, Rafi Alunan, si Sardillo, tama. Ati Selimir, Ati Shalamir, and Miss Carmela Hartley, Ate Fernando. So, ano pa? Ronda Cebu, victimhood culture, sensationalism. Para yung si KrisAquino ba, na ganito, ganyan, paluoy, paawa, ifixus, day, ipalay detectorist ka na, makakyug ka. Kaklaro, ana, ako pa may ilaro nimo. Gi-analyze na ako, tanan ninyong mga moves. Ay na lang. Watching from Oxnard, California, Ruby and Madamba, Miss si Sardilio. Sino pang nandito, be? Ano natin, be? Ipalive natin, be? Sino ba? Mr. Ronti, Manoy Ronti, Mr. Bong Martin, Mr. Yolando Oge, hello. Mr. Yolando Oge from Ronda, Cebu, iboto niyo siya na tumako siyang konsehal. Di ko talaga makita kung sinong mga tao dito ba. Bakit hindi ko kaya makita, no? Di ko talaga makita. Bakit kaya? Sandali ha. Okay. Rose Jean Mendoza, Marika Matsunaga. So, hello. Saan ko kaya makita dito, Manoy Ronti? Yung mga tao, Manoy Ronti ba? Para ma-add natin, Manoy Ronti ba? 4 lang ang viewers na andito. Oh, grabe naman kaayo eh. Ha? So, watching from Hong Kong, uy, Miss Perla Arsua, Miss TC Pidad, Mr. Ronti, hello Mr. Manoy Ronti, Madam Harlika, Ate Maria Caferma, Madam Amy Marcos, kailangan natin sa Senado. Rafi Alunan, kailangan natin sa Senado. Charito Miranda Bello Vallejo from Dubai. Yeah. Milo Lisay, Vicky Tubana. So, sa lahat-lahat ng sinasabi ko, isa lang. Guard your heart, guard your senses, guard your intuition. Put your brain above your heart. Because people decide based on emotion, not on logic. At the election, let us use our logic and intuition in voting for the right candidates. Sa tingin ko, the senatorial election will be, it is not, I am not a political analyst, it is not far from reality na magka 12-0. Na magka 12-0 ang kandidato para sa Pangulo. Pero, ito lang ang inaanak ko. Bakit si Grace po, panay number 1 sa survey? On the first place, kayo, na-survey ba kayo ng SWS? Na-survey ba kayo ng Pulse Asia? Sino sa inyo ang na-survey ng SWS Pulse Asia? Di ba? Wala. Gawa-gawa lang niya to condition the people. Duc Leong should be in the top 5. Glenn Chong should be top 5. Larry Gadon, Amy Marcos, sila lahat. Ulitin ko, Go, De La Rosa, Rafi Alunan times 10. Yeah, Jacqueline Godinez, akong barkada sa Riyadh, sa Saudi Arabia. Riyadh ba kabay? Fitz Montaire, taga Ronda, Cebu.
Musta? Yeah, Mr. Bong Martin, yeah. Marlene Morlock from Dubai. So, si Mr. Bong Martin is the administrator of our private group, Lungsod sa Ronda. But the Lungsod sa Ronda has a lot of moderators, more than 30. Pag ang live ko i-post doon, meron talagang moderator na magalit sila pag minention ko ang Madilawan, ang mga taga-NPC na taga-Ronda. Kasi kalyado man nila. Kasi matakot na maparinggan sa buong lungsod ang katotohanan. I-delete nila ang vlog ko, ang live ko. I-delete nila. Sige lang bye, pasensya lang, ganun man talaga sila. They don't want education. They don't want the people to be aware of the real situation. Because gusto nilang i-manipula. So, who is at the losing end? Di ba? Sila lang din. I mean, you know, we are designed by God to have a conscience. Delicate conscience, erroneous conscience. You know what is right and wrong. You know what's better and good, and you know what is good for the hometown, for the country. You choose. Gusto nyo ang Ronda or ang bansa na hanggang ganyan lang, or gusto nyo mo level up na bago tayo mga matay sa lahat sa mundo, may progress ang lungsod. You choose. Di ba? Magkaroon ng gas station, magkaroon ng mga mall or mga business entities, magkaroon ng mga investors, beyond pangingisda, beyond farming, you know. I am not setting aside that kasi diyan tayo nabuhay, di ba? But way beyond that, na mabuhay ang mga tao na may economic activity ba? Di ba? So, maraming salamat sa inyong lahat. Anastasia Balonos, Hindang Leyte, Francis Lopez, yeah, Tina Chris, Jacqueline Godines, yeah. Sa mga taga-Ronda, Francis Lopez, yes. So maraming salamat and thank you for tuning in Real Talk, discussion that matters. Hello sa pamilya ko, relatives and friends. Ronda, Cebu, Fairfield, California, LA, Vallejo, California. God bless. Oy, Mr. Rio, hello. Hello, Mr. Erwel, bro Erwel. Hello, bro Erwel. Mr. Rio is present. Wrapping up na po, sir. Maraming salamat, God bless, and thank you. Real Talk, discussion that matters. Hailey Ching is present. Lourdes Tolentino from California. Maraming salamat sa inyong lahat at salamat sa pakikinig. God bless. Good night. I love you all. Weber Sally, hi.